Kaugnay niyan, malapit ng isampa sa Sandigan Bayan ang kaso laban sa mga diskaya kaugnay ng maanumalyang flood control projects. Ayon kay DPWH Secretary Dizon, balita hatid ni Radyo Patrol, Jom Garner. Jom. Linggo na lang ang bilangin bago tuluyang maisampa sa Sandigan Bayan ang kaso laban sa mag-asawang kontraktor na sina Curly at Sara Diskaya. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, non-bailable ang mga kasong isasampa sa mag-asawa na nagsabing hindi na sila makikipagtulungan pa sa Independent Commission for Infrastructure kaugnay ng investigasyon nito sa mga maanumalyang flood control project. Magapit ng ma-file ng Ombudsman. Yun ang sinabi sa akin ni Ombudsman Boy. Samantala, sinabi rin ni Dizon na uumpisahan na ng DPWH ngayong araw ang pag-iimbestiga sa koneksyon ng mga diskaya sa CLTG builders na pag-aari ng ama ni Senador Bongo. Ayon kay Dizon, makikipagtulungan ang ahensya sa Ombudsman para busisiin ang mga proyektong pinasok ng CLTG builders at St. Jerry Construction ng mga diskaya. We are looking at connections between the Diskayas and CLTG Corporation. Yun ang usapan namin ni Ombudsman at nag-usap kami at meron na kaming plano at meron na kaming mga gagawin sa mga susunod na araw to look at those, specifically at those contracts of the Diskayas during the previous administration. Yan ang balitang kumpirmado, sigurado. Ito ang Radyo Patrol, Jom Garner, DZMM. Maraming